Hello, good afternoon mga ka-jack. Ito na tayo at nasa ilalim ng sasakyan. At ito, nandito tayo sa ilalim ng sasakyan mga ka-jack. Medyo nakahiga tayo. So naputol yung crank position sensor nung gumagawa nito. So iniwanan na. Dahil din nila makuha yung crank position sensor na naiwan nakalahati. So tignan natin kung magagawa natin ng paraan mga ka-jack. Nissan Sentra po ito mga ka-jack. So Nissan Sentra ito mga ka-jack. Tignan natin yung crank position sensor niya kasi iniwanan na ng mekaniko dahil naputol, hindi na nila mabaklas. So titignan natin kung paano natin magawa ng paraan. So mga ka-jack, ayun, putol yung crank position sensor. So hinuhukot siguro nung gumagawa na pwersa, hindi na nahugot. So gawa natin ng paraan mga ka-jack. Iniwanan na nung gumagawa dahil di niya mahugot. Nako, tinatawagan ng may-ari, so hindi na matawagan, ayaw pumunta. So tayo po ang tinawag. So mga ka-jack, ito na yung tinatanggal natin mga ka-jack. Ayan, sarap ba? Ayan, yan. Ayan na mga ka-jack. So ang ginamit lang natin mga ka-jack ay itong mahiwagang mahiwagang ito mga ka-jack. Medyo masikip, nasa ilalim ako, no? So pwede naman doon kayo magbaklas mga ka-jack, kaso marami kayong babaklas, alisin pa yung throttle, no? So ayan mga ka-jack, ano ko lang i-position ko. So yan yung binabaklas natin. So ang ginawa ko ay standby my video ito mga ka-jack. Sandali lamang. So mga ka-jack, ito lang ang gamit natin. Mahabang screw type. Yan. Tapos in-screw natin, pinasok natin to, tapos sinugod natin. Ganun lang ang ginawa natin mga ka-jack sa sensor na yan. Yan. So yan ang ginawa natin. Yan, pinasok natin, natanggal natin yan. So ngayon, dahil umangat na siya, yan. Dahil umangat na siya mga ka-jack, hugutin na natin. So mga ka-jack, okay na yan. So tatanggalin na natin mga ka-jack. Yan. Yun. So ito yung naputol na sensor mga ka-jack nandyan. So ayan, binutasan ko lang, screw lang ginamit ko mga ka-jack, tapos hinugot ko lang, natanggal naman na. So okay yung ating nagawa mga ka-jack. So iayos lang natin mga ka-jack yung ating ginagawa. So mga ka-jack, nasa ilalim kasi tayo. Dito tayo pumesto. So ibabalik na natin yung ating tinatawag na sensor, crank sensor. So ibalik na natin at crank sensor mga ka-jack na bago. Ay, saan bago natin?
Yan. So, nahirapan ako mag-video mga kajak. Magpwesto ng video nung binaklas ko. Pero, ang ginawa ko lang ay ni-screw lang natin. Pagka-screw natin, yun na. So, balik na natin yung kanyang sensor. Ayun. So mga kajak, nabalik na natin yung kanyang sensor. Ayan. So nahirapan na mag-video mga kajak. So pasensya na. So ganun lang ginawa natin. So mga kajak, baka hanapin nyo yung crankshaft sensor. Nasa ilalim ng starter. So nasa ilalim ng starter, nandoon yung ating crank sensors. Nissan Sentra to mga kajak. Yung binanggit ko kanina, kung gagawin nyo iyon o alisin nyo, pwede rin naman dito, madudukot naman sa gilid. Kaso lang, yung unang mekaniko ay nabali niya. So, yung unang mekaniko mga kajak ay nabali niya, tapos hindi niya na binalikan, tinakasan niya. Sabi ay babaklasin niya itong buong makina at tatanggalin yung tinatawag na crankshaft sensor na nabali, ipapamasin shop, so ang dami sinabi. Pero alam mga kajak, ay ginawan lang natin ng para, nahugot naman natin yung crankshaft sensor na nabali. So ito yung nabali. So mga kajak, ito yung putol na crankshaft sensor na iniwanan ng mekaniko at ayaw ng tiyaga. Tignan nyo, may butas mga kajak ko. Diyan ko binutas siya. Doon sa actually binubutas niya naman. Kaso lang hindi niya nakuha siguro sa tiyaga. Yes. Actually binubutas niya naman. Kaso siguro hindi niya natyaga. Kaya tinaga natin mga kajak yan. So nagpanibagong butas ako pa taksulok. So naikabit na natin yung ating crankshaft sensor mga kajak. So ang sasakyan na ito ay hard starting, ayaw mag start. So dinayagnos naman ito mga kajak, kasi dinala na sa akin una. Ito ang history nito mga kajak, dinala na sa akin. Kaso lang yung scanner ko hindi kompleto, OBD ito lang gamit ko. So ayaw niya mabasa itong Nissan Sentra na to. Sabi ko sa may-ari na dalhin sa kasa o sa may magagandang may scanner para may scan. So pinescan nila, tapos pinagawa na rin nila sa Nissan Sentra sa mismong kasa. At sinerbisan dito mga kajak, pinalitan ng camshaft sensor at saka crankshaft sensor. Ang problema mga kajak, naputol nga itong tinatawag na crankshaft. So hindi na nila binalikan tong sasakyan. So binalik ulit sa akin at sinaga natin mga kajak. So okay na. So paanda rin natin mga kajak kung one click na. So ito na mga kajak. Tsaka isa pa may mga kajak, mayroon itong tinatawag na check engine dati. So makikita natin. So ibahin ko, may check engine to mga kajak dati. Pa-startin na natin. Yun, one click. One click na mga kajak, tapos nawala yung check engine. So tama naman yung pagkaka-scan nila. Sinabay na rin nila yung camshaft sensor pero ang pinaka may damage talaga yung crankshaft sensor. So ayaw mahirap mag-start siya. So sinabay na rin yung camshaft. So okay na mga kajak, itong sasakyan na ito, Nissan Sentra GX. At natanggal natin, natulungan natin yung may-ari. Ito yung putol. Ayan, makita nyo mga kajak ko. Ayun, ganun ako nag-screw. Tapos hinila ko lang unti-unti mga kajak, hinila lang. So mga kajak, sana meron na naman tayong natutunan. Lagi niyong tatandaan, kung kaya ko, kaya nyo rin mga kajak. God bless po.